So, ayun po, nandito po kami ngayon sa... Saan ba to? Baler Aurora. Ayun sila, oh. Enjoy na enjoy ka lang, madumi yung tubig. Kakain na pala kami. Subscribe kayo sa vlog ko, ah. Mga kademonyo. Tara na, bihis na tayo. Huwag na kayo mag father and son dyan. And it's 10:38. Oop, pat na zoom. Pinakita niyo yung tenga ko. So, ayun. Ma, saan tayo next pupunta, ma? Pupunta sa falls na isa pa. Magpupulse pa isa? Bakit pa? Diba wala na? Meron yung Di ba beach? Digisit Falls. Digis. Dadaan mo na sa Bantot Digisit ng pangalan. Falls. Tapos dun sa rock Bakit tubig formation. doon? Tubig kanal. Tapos pupunta dun sa rock formation. Huwag na. Mag-beach na tayo. Gusto ko na matulog eh. Medyo paakyat ng Yun nga po pala may-ari ng cellphone, no? Yes, sir. Wala. Kaunayan pulse. Ayun po, oh. Kaunayan pulse. Kaunayan number 1. Aba, paekek. Tep-tep na eh. Tep-tep na eh. Tapos iharap mo yung vlog mo dun para makita nila yung falls. Sulit na sulit yung tep-tep eh. Yung camera mo iikot mo. Yun nga po pala yung pulse, oh. Kaunayan number 1. This way, sir. Tep, saan ka pupunta? Sama namin tour guide. Maganda. Balik tayo mamaya. Bibihis lang kami. Guys, ibabalik tayo sa aking channel. Kanina kasi na-traffic kami. Dami pa kami pinuntahan. Hindi na puno bahay namin. Dami na. Ngayon, nandito na kami sa Aliyah Surf. Aliyah Surf. Baler Aurora. Ano? Check-in ako ah. Patag ko kayo. May si ate. Ayun na pala yung pagkain namin. Thanks. Pagkain niya ng mga lokal. Daddy. 4, 3, 2, 1. Andito na tayo sa aming hotel. Kaway ka naman dyan, oh. Ayun, oh. Isang pay mo parang. Time mo ako, tatalon muna ako, boy. Tatalon muna daw siya. Ano sasabi mo sa manitep? Wala, dito man eh. Ano ba to? Crackling. Tataw sa'yo yun. Pogi ka dito. Ano ba yun? Bet niya daw, bet. Yun sabi. I-follow nyo ako sa Twitter tsaka sa IG. Yeah, mag-vlog. At basic_EJ sa Twitter. And it's_EJ03 sa IG. Tandaan nyo yun, ah. Follow nyo. Time check, it's 9:38. At natatawa sila sa akin kasi ngayon sila nakita ng poging vlogger. Ako magawa.
kapag siya ang next. Ano nga po? Magbumonta. Magkano lang talaga ako dito. Si Daddy. Di. Di. Tubig, okay. Tubig daw. Ate. Ma. Nasa daw na bagong ligo mo dyan. Bumsta na. Ay, tubig sa pogi. Hello. Nawawala na yung ano ko, hiko ko. Nalaglag sa swimming pool. Tingnan mo, nagpipimples na ako. Ano ba to, te? Pimples ba to? Pag ginutgut ko, ano mangyari? Tep. Pangit mo.